So andito na tayo sa may CP Garcia. So pinili natin dumaan sa C5. So pinapadaan tayo ni Google sa EDSA, pero sa C5 na ako dadaan. Okay. Sana maluwag sa C5. Alam naman natin sa C5, lubak-lubak yan. Lubakers dyan eh, kasi malalaking truck ang dumadaan dyan. Sakto green. Okay, dito na kami sa C5. Ba, nakatisan yung gas ko. Yun, walang gaanong truck. Lubak. Grabe. Truck lane pala tong pinestuhan namin. Tayo sa gilid. Truck lane dyan. Okay dyan, truck lane yan. Lubak-lubak. Lubak-lubak rin sa may C5.
lubak-lubak dito, grabe. Lundag-lundag talaga eh. So dito na tayo sa may C5, ilalim na tayo papuntang Libis. Parang wrong choice yata yung daan natin. Grabing pagkalabak-labak. Parang mali yung C5 na daan. Labak-labak kayo. Wow! Grabe. Ayoko na dumaan dito. Daig pa Quezon. Daig pa ang daya ayaw eh. Grabe yung labak. So bababa na tayo, Libis. So pero parang smooth na rito. Grabing daan na yun. Ibabaw Ortigas C5. Visit. Visit na daanan niya, no? Grabe ka, C5. Wow!
C5, shell ano ba to? Grabe, lubak-lubak. Wah, wrong choice. Woo! Grabe kasi 5. Lubak-lubak. Grabe, daan ng C5, grabe, sobrang lubak. EDSA na lang sana eh.
Time check, 5:02. Nandito na kami sa may market. So, mali yung desisyon kong dumaan dito sa C5. EDSA na lang sana, linggo naman eh. Grabe oh, sobrang lubak. Ano na. Ano na, C5. Para akong bumaybay ng ano. Gas grabe pa to sa Quezon eh. Sandaya Highway. Grabe to. Ngayon lang kasi ulit ako nakadaan dito eh. Nakaraan kasi nung umuwi ako ng Bicol, dumaan ako dun sa ano. Dun ako dumaan sa may backdoor. So okay na. Ito abot. Hindi tayo. Makakindi na tayo mga sir. Tanggal kalawang sa ano. Tanggal yung kalawang sa lubak-lubak eh. McKinley Hill. Sandali na lang to. Oh, nice Alford. Grabe yung alon no. Tanggal kalawang talaga. Sobrang alon boy. Isang bukol na lang sa gasahan ko. Five oh five.
So dito na tayo sa may service road. Marami ng tao kahit linggo. Grabe yung C5 lubak-lubak. Tapos sa rotonda, iba tayo rito. Yun, pasok tayo rin sa service road. Two-way pala to.
So, dito na tayo sa may C5 extension. Time check, 5 a.m. Estimated time natin ng pagdating doon ay 7 a.m. Ayos naman nung mapa, binibigay naman talaga ni Google Map yung tamang daan. May mapa rin tong X-Max, kaya lang mas gusto kong gamitin si Google Map. Aling hangin sa mata. Sarado natin helmet natin. I'm hungry Makapag-lomi. Bakit tayo pinaliko? Then, yun, aeroplano na rito. Likod pala ito ng airport. Ito nga yung buntot ng aeroplano. Erp, erp. Erp, erp. Okay.
Yun, airport. Sesame Green. Dahil nakaligtas sa lubak. Hindi ko na naman lugar to. SM Sukat na pala tayo. SM Sukat. Uy, bilis. Bulusok. Sikat na ba ang araw?
Mali yata tayo rito. Sa ilalim dapat tayo dumaan. Tama ba ito? Napalayo. So wala kaming dinaanan ganito nun ha. Shortcut ba to? At umilalim kami ron eh. Tapos liko. Diretso. At ilalim yun eh. Tapos yun na, dire-diretso na yun. Ano na to? Las Piñas. Sa ilalim, pero dito lang tayo sa bayan. Grabe yung C5, lubak-lubak. Kaya nga eh, hirapan na ako na matingko kami ito. Wala kang gloves. Pero nagkito. Lahat nag-EDSA para tayo eh.
ka din. Ayun, dadaan tayo ng bayan. Ah, Sapote, Por, Bacoor, Cavite. Nasa palengke na pala tayo ng Sapote, Por, Bacoor, Cavite. Mhm. Palengke? Stop naman eh. Ay, dyan. Diretso din likodan. Sapote na, Bacoor. "50 seconds. Baho ng tubig, grabe. Tubig palengke. Gantong oras, no? 5:34, ang dami ng motor. Naumang ka na eh. Pasok. Yun si Dominic. Yan. So, dito na tayo sa Aguinaldo Highway. Ang kasama yata ko yung mga waswasero eh. Diretso na yan.
malapit na mag-umaga. Oras 5:38. So andito na kami sa Aguinaldo Highway. So dire-diretso na to, no? Ang tagos na talaga nito. Ang tagos na nito ay dire-diretso na to. Ay Tagaytay. Patagaytay na tayo mga idol. Pero dadaanan pa natin yung Bacoor, Imus. Yan, Pala-Pala.